Kahit ang araw mapundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't wag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't wag mo lang saktan ako. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Kahit matraffic tayo sa EDSA, kung ikaw naman ang kasama, kahit mawalan pa ng preno, basta't wag lang na mag-break tayo. Kahit ano pa ang mangyari, kung ikaw naman ang may sabi, kahit maligaw sa pasyalan, basta't wag mo lang ako iwan. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y
kailanman. Kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't huwag lang lalabo sa'yo, kahit umulan pa ng yelo. Kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't huwag mo lang saktan ako. IFM ay aking best friend. Nadarama ko na ang lamig ng hangin, naririnig ko pa maliliit na tinig, may dalang tansang pinagsama-sama, ginawang tamborin. Ang mga parol ng bawat tahan ay nagniningning. Pasko sa Pinas, may simpleng regalo na sininong at sinina, para sa inaanak na nag-aabang. Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan na ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Ibang mukha ng saya, himig ng Pasko'y nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas, di alintana kung walang pera, basta't tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas, ibang-iba talaga. Kahit saan ikumpara, may bangib ng hangin di maintindihan, mapapangitim bigla sa kung ano ang dahilan. Nadarama mo na ba, mo na ba, mo na ba? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas, hindi alintana kung walang pera, basta't tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang
ang regalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 5:00 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob.
Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. IFM, ay, aking best friend. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang taasing girla? Labay ito, sakto ni pangitundaan at arapda? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 5:13 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Isang best friend ng radio station nyo sa Balat na Radyo ay FM Naguban Dugatan. Isang masayang Tuesday po sa ating lahat mga best friend. Aba, eto na naman tayo magkakasama-sama na naman sa isang edisyon po ng programang IFM Best Friend Club. At kung good vibes ang iyong hanap, best friend, simulan na yan ha sa pakikinig po sa nag-iisang kalambingan mo sa radyo. Best friend Ella Lambingera. Pwede mo na akong i-text sa aming i-text line kung ano nga ba ang ganap dyan sa inyong mga tahanan, dyan sa inyong lugar ngayon. Aba, pwede kong basahin yan. At syempre, samahan na rin yan mga best friend ng inyong mga palambing. 0949-614-0306. Pwede rin po sa ating official fan page at IFM Naguban. At eto na, excited na si best friend Ella Lambingera para sa ating morning exercise. Dahil alam mo ba, best friend, ang pag-exercise kasi, napre-prevent niya yung mga signs ng aging o kaya naman tinatawag natin na pagtanda. Meron ako mga kilala, kahit na medyo may edad na, hindi pa rin halata sa kanila. It's because nag-exercise sila, nag-workout sila. Ganon ka-powerful ang exercise. Where pa? O, diba? At syempre, best friend, mas may improve yung exercise mo na yan kapag sinasabayan natin ng music. Eto na, simulan na natin. Lil Rick make them wine for me. Bob Bam make them wine for me. Platzam make them wine for me. Girl come wine for we. Una, best friend, forward yung kanang paa, tapos ipapadyak-padyak, itataas yung kamay na parang nagrarally. Padyak yung paa, tapos kamay parang nagrarally. Right, left, right, left. You don't need recommendation. You come ready na? You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. A monster. Why not? Why not? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod, ilagay naman natin ang ating kamay sa likod ng ulo, tapos kembot-kembot tayo habang umiikot. Gusto ko yung kembot, yung bongga naman. Eto na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod ang kamay sa
sa ating bewang tapos 2 steps to the right, 2 steps to the left. Kamay sa bewang, 2 steps to the right, 2 steps to the left. Eto na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod, ikot naman natin yung ating ulo for 32 counts. Last na to, mga best. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ganun lang kadali yun, mga best friend. O, diba? Kahit pa paano, mawawala yung sign of aging na pinoproblema mo, best friend. Diba, kadalasan, ganyan talaga, halaw na, ako lawala. Bahalat sa katuwaan, best friend. Sarasarag tutan ni, tanim, exercise ka, dugatan. At eto pa ha, isa rin sa mga problema ng mga kababaihan dyan, yung bitak sa paa, best, nakaka-TO yan, nakaka-turn off, diba? Kaya naman eto ha, meron po akong tip para po sa inyong lahat, mga best friend. Unang-una, linisin mo yung paa mo. At tiyakin po na malinis yan, palaging tuyo yung paa. Kasi every time na basa yan, mga best friend, magkakaroon lagi yan ng bitak kapag hindi mo nililinisan, tapos binasa mo lang ng tubig. At syempre, after that, kapag tuyo na, pwede mo nga lagyan yan ng petroleum jelly at magsuot ka ng medyas. Dahil kapag nilagyan mo yan ng petroleum jelly, lalambot, mga best friend, yung dead cells na nandyan sa paa mo na nagkukos ng pagbitak ng iyong paa sa may talampakan. At number 2 naman, tubig at panghilod. Mag-foot scrub ka, best friend. Maglagay ng maligamgam na tubig at ibabad po yan ng ilang minuto, mga best friend. Kumuha ka ng panghilod at kuskusin mo. Ganun lang po kadali, mga best friend, nang sa gayon matanggal yung bitak sa iyong mga paa. Ganun lang kasimple ha. Lambingin ko lang ang mga best friends natin pagkaaga-agang nagising kay best friends Cindy Mansalabos. Cold morning, Ate Ella. Coffee po tayo. Wow, anong flavor ng kape mo dyan? Oh, eto naman. Lambingin daw natin si Ate Jen, Ate Michelle na maagang nagising. Thank you po. At pahay na rin daw kay Ninang Mons. Good morning sa mga Elanatics out there. Kaya Michelle, good morning, best kwanto. Good morning, matadsing ka. Hashtag IFM ang best friend ko. Hashtag IFM best friend club. Good morning, best friend Ella Lambingera. Palambing naman po ako. Pupunta na ng palengke para magtinda ng bicho-bicho. Ang sarap naman. Bili ka sa akin, best friend Ella Lambingera sa may Malimgas. Why not coconut peanut? Pag nadaan ako dyan, kablit mo alabat, ano-anang nang mo ako. Uy, Ella Lambingera, gay, mga likod dyan. Ay, kuha mo. Unlaang ditan, best friend. Hashtag IFM ang best friend mo. Good morning po. Programang IFM Best Friend Club. Ang astig naman po ng exercise, Ate Ella. Sana one day makasama kita sa exercise. Why not coconut peanut, diba? Kung alam nyo lang, sumasayaw din ako dito. Gusto ko na rin tumayo, ganon. Lumabas talaga nga mag-workout. Huwag kayong mag-alala. Pag natupad yung pa-zumba ni Mayor, tutuloy ko yan. Sa ating pagbabalik, abangan ang ating weather update. Alamin natin, mga best friend, kung uulan ba ngayong araw po ng Tuesday. Dito lamang yan sa nagisang best friend na radio station nyo, IFM Digupan na Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM. Greeting cards have all been sent.
The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. There's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. The lights of my tree, I wish you could see, I wish it every day. Logs on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve, I wish I were with you. Logs on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve, I wish I were with you. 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 IFM, ay aking best friend. There is something special about this time of year. The Christmas feelings everywhere. Just got home to join you. I've been away too long, but now I'm back to share my love. Friends are reunited, one big family, filled with love to last throughout the year.
Uy, mga lasing tong mga pasahero ko Maisahan niya. Kunwari, papaandarin ko tong taxi. Tapos, papatayin ko. Tapos, sasabihin ko sa kanila na nakarating na sila. Hindi ka talaga nagbago, pare. Wapo Eto na. Paandarin ko na. Tapos, papatayin ko na. Mga bossing, nandito na po tayo. Karating na pala tayo. Dito na tayo, pre. Ito na. Pre, ito na yung bayad, Pare, salamat. Ninatid mo kami. Mabuhay ka. Ayos. Walang hiya ka. Aray! Naku. Baka nabisto nila ako. Bakit niyo po ako sinampal? Walang hiya ka. Sa susunod, dahan-dahan ka sa pagmamaneho mo. Muntik na tayo madisgrasya. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace.
anyone know there is hope for all to find peace? Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my Lord, what did they know about you? Oh my Lord, but they were lost without you. They needed you so bad. Oh my Lord, without just adoration. Oh my Lord, there came great jubilation. Oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that's it.
Santa Claus, and I'm gonna tell my daddy. You gotta believe me. You just gotta believe. Come on, fellas, believe me. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:45 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Ella Lambingera. IFM ang best friend mo, dugatan. Alamin na natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw, mga best friend. Meron pong bagyo na binabantayan po sa labas ng PAR na nasa 2,154 km east po ng Mindanao, mga best friend. At merong hangin na taglay na 45 km bawat oras at may pagbugso na 60 km bawat oras. Kumikilos po ito sa hilagang kanluran, mga best friend, at medyo mabilis ang pagkilos niya. At pagsapit po ng Huwebes o kaya naman Biyernes, papasok na po yan sa Philippine Area of Responsibility, mga best friend. At papangalanan po yan na Kedan. Wala pang epekto ito sa mga bansa, mga best friend. Ngunit ganun pa man, maging alerto po tayo sa mga anunsyo po ng pag-asa. At syempre, mga best friend, dito naman sa Luzon, preferably dito po sa Pangasinan, magkakaroon po tayo ng maulap hanggang sa maulap
maulap na panahon o kaya naman maaliwalas na panahon mga best friend. At kung uulan man, yan po ay dulot po ng rain showers o kaya naman tinatawag natin na thunderstorm. Sisikat si Haring Araw, 3 minuto na lang mga best friend, 5:49 ng umaga at lulubog yan ng 5:31 ng hapon mga best friend. At eto, meron po tayong scheduled power interruption para sa lahat mga best friend. Nasa na yon? Hanapin ko lang. Eto sa darating po na Thursday, ito mga best friend. Ayon po sa NGCP, 8 a.m. to 5 p.m. mga best friend. Matagal-tagal din ito. Mawawalan po ng kuryente mga best friend natin. Entire Panelco 1, ang Anda, Agno, Bani, Bulinaw, Burgos, Dasol, Mabini, Infanta at Alaminos City, Pangasinan. Eto rin po sa darating na Thursday, October 26, 8 a.m. to 5 p.m. din mga best friend. Ang whole municipality po ng Sual at Labrador, mawawalan po ng kuryente. At part po ng Lingayen, Balangobong, Kapandanan, Dumalandan East, Dumalandan West, Estanza, Malimpok at Sabangan mga best friend. Kaya naman, maghanda-handa na po tayo para sa ating scheduled power interruption mga best friend. Lambingin ko lang ang best friend natin na nagsipag-text sa ating text line. Hashtag IFM Best Friend Club. Good morning, best friend Ella Lambingera. Palambing naman po kami. Kinig-kinig lang sa'yo. I love you po. I love you din. Lambingin daw natin si best friend Mika na maagang nagising. Pagkaaga-aga nagmi-make up. Aba, saan yan ra-rampage? At syempre kay best friend Jason ng San Carlos, good morning sa'yo. At kay Queen Heart, mga best friend, pwede niyo pong i-visit ang aming official fan page at IFM Dagupan. Meron din po kaming rmn.ph. Yan po ang aming official website. Meron din kaming Twitter, Instagram at YouTube mga best friend. At hello din po kay Ninang Mons Dr. Lero. Nalit na to si Ninang Mons. Nalit na siya. Magtitimpla ka na ba ng kape Ninang Mons? Saba, sarap. Hi kay Rex si Minig. Nakatune in daw sila. Good morning po sa inyo mga best friends natin nakatune in na sa araw na ito. Happy best friend na listening. Kung ano man yung ginagawa mo mga best friend, tiyak mag-good vibes ang iyong umaga dahil hanggang alas 8 mo lang naman makakasama programang IFM Best Friend Club at tuloy-tuloy yan programang I sa umaga. Text pa rin po ako sa aming iText line 0949-614-0306. Abangan ang ating trending na pag-uusapan sa aking pagbabalik. Ella Lambingera ng programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin
ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Wala ka pa, hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako, muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako, muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Beneath the tree so tall. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. S is for Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet.
best friend. Bells will be ringing, this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends who wish me greeting once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. And relations send salutations. Sure as the stars shine above. Well, this is Christmas. Yes, Christmas, my dear. It's the time of year to be with the one you love. Sorrow, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo.
lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:03 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. No sé qué estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito.
poquito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Ram. Tunay na ram ng mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. IFM ay aking best friend. Manggaway boy account od Facebook. Insan to karawan may ginawa tong girl account. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gamis, malaprutas na fruity fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:11 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Sarah Lambingera. Tuloy-tuloy mga best friend ang good vibes. Dito lamang yan
sa programang IFM Best Friend Club. At speaking of good vibes, eto ha, mapapawaw lang naman ang mga best friends nating mga estudyante. Aba, bakit? Kasi nga mga best friend, eto ha, ayon po sa LTFRB, ang mga estudyante po ay allowed na po na maka-avail po ng fair discount Mondays to Sundays. Ma-avail na nila yung 20% discount mga best friend. Before kasi diba, yung mga jeepney drivers natin, yung mga drivers natin mga best friend, lagi nilang sinasabi na hindi po kasama dyan ang Saturday, Sunday, holiday, STEM breaks, hindi dyan kasama. Pero ngayon mga best friend, inaalaw na nga po yan ng LTFRB mga best friend. At eto ha, yung mga hindi kasama ha, nandyan po yung mga nag-aaral ng medicine, hindi po sila kasama dyan, ng law at ng nagtitake po ng masters o kaya naman yung doctorate degrees mga best friend. It's a good news para sa mga best friends natin, mga estudyante at syempre mga magulang din. Pero yung mga drivers naman natin, medyo umaaray dahil nga hala, saan na mapupunta yung aming kita? Manalig tayo ng sa gayon mapag-usapan yan ng masinsinan ng bonggang-bongga mga best friend. Effective na po yan ha sa darating po na October 28, this coming Saturday mga best friend. At syempre, isa pang good news mga best, ang dami. Isa pang good news dahil inire-require na po ng mga inire-require na po ng Department of Labor and Employment ang Department Order 184 na kung saan ang mga employer po, mga best friend ay kailangan bigyan po ng 5-minute standing break every 2 hours ang kanilang mga empleyado na kung saan best friend matagal-tagal yung pag-spend nila sa pag-upo na kung saan kasama dyan yung computer administrative, yung clerical works, transportation, toll booths, yung mga call center agents natin at mga nasa business process mga best friend. Kailangan daw meron na silang 5-minute standing break every 2 hours nang sa gayon mas maging friendly yung kanilang pinagtatrabahuhan ng mga best friend. Maging effective yan after 15 days po ng publication sa iba't ibang newspapers mga best friend. Wow, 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 wow naman! At eto pa ha, mga best friend, isa rin sa mainit na pinag-uusapan ngayon, talaga namang tumitrending ang pagpunta lang naman ng isa sa pinakamatandang mambabatok o kaya naman yung tattoo artist, pinakamatandang tattoo artist sa ating bansa. Walang iba mga best friend, etong siya Apo Wang Od na pumunta po sa Maynila this last week lang mga best friend nitong if I'm not mistaken, that is a Friday. At nagkaroon ng event nga sa Maynila mga best friend kung saan is nandun etong si Apo Wang Od upang mag-tattoo mga best friend. Maraming ini-issue yung mga netizens na bakit daw nag-tattoo etong si Apo Wang Od, dapat hindi daw kasi matanda na si Apo Wang Od at dun dapat sa Buskalan lang daw siya nagtatattoo mga best friend. Eto ha, nagkaroon pa ng hashtag honored o kaya naman hashtag exploited etong si Apo Wang Od mga best friend na ituturing na national treasure ng ating bansa. At mga best, eto ha, gawin natin positive ang ating umaga. Gustong gusto mo yan. Wag na nating palakihin pa mga best friend ng mga issue. Eto lang naman ang ating katanungan. Kung magpapatattoo ka best friend, saang parte ng katawan at bakit? Ala! Yung pagpapatattoo mga best friend, hindi po yan basta-basta ha. Kailangan po pinag-iisipan ng mabuti yan kasi hindi mo na maibabalik pa ang nakaraan mga best friend. May ganon. Uy, sagot ka ha. Kung magpapatattoo ka, saang parte ng iyong katawan? Isa na po yan sa aming iText line 0949-614-0306. That is 0949-614-0306.
306. Pwede pa rin po sa aming official fanpage. Nakapost na yan. Aba, mag-comment ka na at IFM The Go Pan. Lampingin ko lang ang mga best friends natin. Greetings from Dubai. Wow! Lampingin daw natin ang ate niya at si mama niya, Cheryl Kayabyab, dyan daw sa Maya Bunlag, Kalasyaw. Galing kay JR. Thank you, best friend. Maraming salamat din po. At syempre mga best friends natin sa Maya PSU San Carlos. Good morning, Ate Ala. Ngayong araw po ay magaganap ang United Nations sa Maya PSU San Carlos. Uulan mamaya ng mga magagandang booth ng mga iba't ibang organization na may tema ng iba't ibang country. At syempre, rarampa mga nagagandahan at tagwagwapuhang country. At mga candidates daw sa iba't ibang organizations. Excited na rin po ako sa cultural dance which is kasama ako. Good luck sa social studies major. Good luck, sabi niya. Good luck at God bless you mga best friends. Good morning, Ate Ella. Palambing naman po ang lola ko na nagwawalis kahit na maaga pa at siya mama ko kumukuha ng gulay. Wow! Ano kaya nga gulay ang kinukuha ng iyong nanay? Pitas-pitas. Papitas naman ako. Sige na. Pang lunch lang. Bali-balitan siya. Bae! Bae ne, akin si kayo kyan. Mana papanes. Pampanis yun. Kyan, apoyo di tanay. Tanin, kapikagawan to. Sa mga best din natin dyan na nagtututbrush na, agay man to brush kayo mao nga, bali-balita na maya ang balbalangit kayo. Yan na, ano na lang nang yung maya kakarawan nyo may question, agay, say puso, mangkugtot. Asya mga best friend, ang inyong mga kasugutan, nararampa na yan maya-maya lamang dito sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two
din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag lang ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid.
wanted to sin, do it all in the name of fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. High school kid. IFM ay aking best friend. Ay, Buknoy! Uy, Bitoy, bakit? Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Siyempre mas idol ko si Arnold Schwarzenegger. Bakit naman yun ang idol mo? Siyempre maganda yung movie niya, yung mga Terminator. Mas magaling dyan si Sylvester Stallone kasi meron siyang Rocky, meron siyang Rambo. Hindi, mas magaling pa rin si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, kung idol mo talaga si Arnold Schwarzenegger, spellingin mo nga yung Schwarzenegger. Schwarzenegger, S-C-H. Oo nga, ang galing nga ni Sylvester Stallone. Ang galing talaga ni Sylvester Stallone. Ay! Ang classic talaga. Classic! Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay!
Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Uy, eto, mga best friends natin na nagising. Si best friend Ninang Mon, sa kagigising lang daw niya galing kay Cindy Mansalapos. Anong gulay ang gusto mo, Ate Ella? Aba, yung mga mahaba. Sitaw, ganun. Ay, bale-bale. Eto naman, lambingin daw natin ang mama niya habang nagluluto daw ng turon. Galing kay Texter 919. Hashtag, good morning po, best friend Ella Lambingera. Palambing naman po kami dito sa may Sanlibo, Bayambang, na laging nakikinig sa inyo. Wow, Sanlibo. Pengi naman, Sanlibo. Kay Nanay Rosalinda, hi, na nagkakape na sa oras na itay. Good morning po sa inyong lahat, mga best friend. At syempre, ang ating katanungan pa rin na umaariba ngayong araw po ng Tuesday, October 24, 2017, mga best friend. Kung magpapatattoo ka, saang parte ng katawan at bakit? Isama niyan at samahan ng iyong palambeng sa 0949-614-0306. 0949-614-0306. Kung wala ka naman load, free data ka lang, punta ka lang sa aming official fan page at IFM Dagupan. Ganun lang kadali, mga best friend. Ay, 6:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Shonda Paul, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says,
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, Somebody's got you. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. IFM ay aking best friend. 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the street called line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, Tagalog naman ang salita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Polshigami. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 6:45 na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Isang best friend ng radio station niya sa balat ng radyo. 104.7 IFM Gupan, Dugatan. Alam mo ba, best friend, na merong tinatawag na world's most tattooed person. At kinilala yan na si Lucky Diamond Rich, na talaga na mga umubos po siya ng 1,000 hours para lamang po magpa-tattoo sa iba't ibang tattoo artist sa Australia, mga best friend. Bongga, no? O, yan, kilala mo na kung sino nga ba ang world's most tattooed person. Yan ay si Lucky Diamond Rich. Speaking of tattoo, mga best friend, ang ating pinag-uusapan, kung magpapatattoo ka lang naman, best friend, saang parte ng iyong katawan, ihabol yan sa ating iText line. That is 0949-614-0306. Eto sa ating iText line, kung ako po magpapatattoo sa may binti po para sikat. Pabati naman po dito sa may barangay Tanglag, Rosario, La Union. Kapag nilagay sa kamay, hindi sikat. Grabe ka talaga. Eto naman, sa tapat po ng puso ko, ipapatattoo doon ang pangalan ng taong mahal ko. Hek. Salamat po sa pagbasa ng message ko. Ganda po ng voice mo. Galing kay Sheila ng San Libo, Bayambang. Talaga lang Galing naman kay Ninang Mons. Malapit daw sa may thumb ko, sa may left side. Kasi left-handed ako para laging nakikita, lalo na kapag nagsusulat ako. Wow! Alam mo, sabi nila, yung mga left-handed, they are born daw na talagang artist. Social? Siguro magaling tong mag-drawing si Ninang Mons. Sample naman! Mas yung mga left-handed kasi, mas gumagana daw yung left brain nila. Narandyan yung pagiging artistic, yung creativity, nandyan daw mga best friend. Hashtag IFM, ang best friend ko. Good morning po, best friend Ella Lambingera. Kung magpapatattoo po ako sa may talampakan, baka kasi makita ng boss ko. Bawal po sa amin, Ate Ella. Sabi niyang ganon. Palambing na lang po ako na nakahiga pa, tinatamad at tumayo. Work na naman, sabi niya. Okay lang yan, best friend. Kasi naman walang work, walang kain, walang gala. O, diba? Eto, galing kay Texter 883. Good morning po. Palambing naman po sa lahat ng Tumanan at Tuntalan family sa may Sungkoy, Kalasyaw. Tsaka palambing na rin po sa mga estudyante ng PSU San Carlos na ngayon ay busy sa preparation para po sa Miss at Mr. UN. Good luck sa diwa ng lahi. Good luck and God bless. Hashtag IFM, ang best friend mo. Hashtag IFM Best Friend Club. Hashtag magandang Tuesday kasama si Ella Lambingera. Kung ako magpapatattoo ay sa braso para makita yung mga tao
galing kay Imelda. Hi Imelda, good morning sa iyo. Good morning, programang IFM Best Friend Club. Lagi po ako nakikinig sa iyo, Best Friend Alalong Bingera. Isang caps lock naman na I love you para sa aming lahat dito sa may Karanglaan, Dagupan City. Isang caps lock na I love you para sa mga best friends natin dyan sa may Karanglaan District, Dagupan City. Galing naman kay Michelle Soriano. Gusto ko best sa may batok. Matagal ko na pong gusto. Kaso, ano to? Maraming magagalit. Yan tayo maraming kontrabida sa gusto natin, no? Sa club. Pero alam niyo mga best friend, dati kasi diba, ang history ng tattoo dito sa Pilipinas, kapag nagpatattoo ka, isa kang kriminal. Pero ngayon mga best friend, hindi na. That is a form of art nga mga best friend. Yung pagtatattoo ni Apo Wang Od sa Maynila mga best friend, it will cost 2,500. Kasama niya yung kanyang mga apo na nandun din para mambatok doon sa mga pumunta sa event na yon. Galing naman kaya Chris Rivera, sabi niya dito, good morning Lodi, good morning Pet Malung Lodi din. Kung saan hindi masakit at kung saan ako komportable. Tsaka syempre, first tattoo ko, gusto ko yung may kahulugan about sa akin like birthday ko or name ko or zodiac sign para hindi po ako magsisi sa huli. Truly, walang halong eklabay mga best friend. Kasi kapag nagpatattoo ka, best friend, nakadikit na yan sa balat mo, no? At kapag magdedesisyon ka na alisin yan or ipatanggal yan, pwede mong ipahamak ang iyong sarili, best friend. Galing kay Sean Lobrera, sa kamay na lang po, sabi niya. Saan kayang banda sa kamay? Malaman-laman ko lang best friend Sean ha. Lagot ka sa akin. Eto naman, hashtag IFM Best Friend Club. Good morning sa magandang DJ. Konti lang, slight lang. Baka masanay ako Para po sa akin, sa may braso. Para po matakpan kapag naka-t-shirt ako, Ate Ella. Gusto ko, idodrawing ko yung itsura ng anak ko dito. Palambing na lang po ako, nagmumuni-muni habang nagtitimpla ng kape. Ang sarap! Anong flavor ng kape mo dyan? Matapang ba? Yung talaga namang kaya kang ipaglaban? Paano masamitan? Agay, mairap lang! Pangkalkal na yun, Kung magpapatutu po ako, kung magpapatatu po sa maya palad, galing kay Liza Corpus. Bakit sa palad ay? Para nang sa gayon, kapag sinampal mo yung isang tao, babakat. Why not coconut peanut? Siya, sige mga best friend. Ang inyong kasagutan, pwede pa rin ihabol yan sa ating iText line. That is 0949-614-0306. Ang aming official fan page at IFM Dagupan. Isend nyo na po ang inyong mga jokes mga best friend. Dahil susunod na ang ating IFM Joke Battle. Pagandahan tayo ng mga joke mga best friend. Talagang patindihan din to ng jokes. Send mo lang yan sa aming iText line o kaya naman i-PM mo ako sa aming official fan page. Tignan natin At syempre, susunod na po ang mga maiinit na balita. Alamin natin sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Wala pong maglilipat dahil eto lamang ang nag-iisang best friend radio station niya sa balat ng radyo IFM Dagupan. Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko.
maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Best friend. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, pinaglalaruan inyong mga mata. Kumuputi-putitap, bumubusi-busilak, ganyan ang indak na mga bumbilya. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, pinaglalaruan inyong mga mata. Iba't ibang palamuti, ating isabit sa puno. Tibok-tibok, sumisinok-sinok, wag lang malundaw sa sabi. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Martes na ng umaga, mga kasama inyong radyo man. Ako si Buddy Oberas. At ako naman si Ronnie Ramos. 62 days before Christmas, October 24, Martes. Live
via satellite. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide, kasama lahat ang RMN stations. Live din po makasama sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lang at ilike ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, the sound of the nation. Report. COMELEC Chairman Andres Bautista, inaasahan na ang pagtanggap ni Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang resignation. Para sa detalye, si Radjuman Silvestre Labay. Inaasahan na ni COMELEC Chairman Andres Bautista ang pagtanggap ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang resignation letter. Ayon kay Bautista, hindi na siya nabigla nang natanggapin ng Malacanang ang kanyang sulat na pagbibitiw sa tungkulin na magtatapusan sa December 31 taong kasalukuyan dahil agad na tinanggap ni Pangulong Duterte ang sulat effective immediately. Paliwanag ni Bautista, dapat paghandaan kaagad ng papalit sa kanya ang mga trabahong kanyang iniwan at pag-aralan ng husto ang nakabinding pang mga electoral protest upang makabalangtas sa mga solusyon habang ipinagpaliban ang SK at barangay election. Higit nang nagbitiw na COMELEC Chairman, mistulang natanggalan siya ng tinik sa pagtanggap ng Pangulo sa kanyang resignation letter dahil sa mga masalimot na kanyang kinakaharap sa COMELEC. Handa naman umano niyang sagutin ang mga kasong impeachment isinampa sa kanya. Ngayong wala na siyang immunity dahil matagal niya umano itong pinaghahandaan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radjuman Silvestre Labay ng DZXL 558 saka RMN. Samantalang umaasa ang Malacanang na matatapos na ang kontrobersya sa Commission on Elections COMELEC. Ito'y kasabay ng pagbaba sa pwesto ni COMELEC Chairman Andres Bautista. Bakaraan tanggapin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang resignation dahil sa mga akusasyon hinggil sa tagong yaman. Sa interview ng RMN kay Presidential Communications Secretary Martina Danar, dapat na ng Pangulong Duterte na tanggapin ang pagbitiw ni Bautista dahil sa mga kinakaharap nitong kaso. We wish him well, and we also wish for COMELEC to operate smoothly, move forward, and we're just waiting for the next COMELEC chairman kung sino po yung napupusuan ng ating Pangulo. Sa ngayon, blanco si Andanar kung sino ang napupusuan ni Pangulong Duterte na ipalit kay Bautista sa poll body. The President keeps his cards close to his chest. You know, it will happen in time. Let's just wait, let's just be patient. But kung sino man yung ilalagay ng ating mahal na Pangulo dyan sa COMELEC as chairman, I am sure will be a very qualified person. Ang tinig ni PCOO Secretary Martin Andanar. News, the sound of the nation. Report. Mga kasama yung pagdinig naman ng Committee on Justice sa impeachment complaint kay COMELEC Chair Andres Bautista. Aba ay tuloy pa rin. Para sa detalye, kasama natin si Radjuman Conde Batak. Sa kabila ng pagtanggap ng Pangulong Duterte sa resignation ni COMELEC Chairman Andres Bautista na effective immediately, tuloy pa rin ang pagdinig ng House Committee on Justice sa impeachment nito. Sinabi ni Justice Committee Chairman Ray Umali, hanggat wala silang natatanggap na liham mula sa Pangulo ay tuloy pa rin ang proseso sa impeachment. Pero sakali namang makatanggap na sila ng liham mula sa Palasyo ng Malacanang, sinabi naman ni Umali na otomatiko naman nilang puputulin ang proseso kaugnay ng impeachment ni Bautista. Nagpasalamat naman si Umali sa pagtanggap ng Pangulo sa pagbibitiw ni Bautista dahil mapapagaan na ang kanilang trabaho lalo't may isa pang impeachment complaint laban naman kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Nakatakda naman ngayong umaga ang pagbusisi sa Articles of Impeachment laban kay Bautista pati na ang pagbuo ng prosecution team. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Radjuman Conde Batak na DZXL 558, Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Binabantayan ng isang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan to mga kasama sa line 2,145 kilometers silangan ng Mindanao. May taglay itong lakas na hangin aabot sa 45 kilometro bawat oras at pagbugsong nasa 60 kilometro bawat oras. Kumikilos siya pakaluran sa bilis naman ng 15 kilometro kada oras. Pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility, tatawagan itong bagyong Kedan. Pagkamat wala pa epekto Radjuman Ronnie ito sa Pilipinas, ay intertrop
Intertropical Convergence Zone naman na magdadala pala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. At ang buong Mindanao dahil dyan ay makakaranas ng kalat-kalat na pag-ulan. Sa Visayas, apektado rin po kayo dyan na ITCZ, lahat yung mga taga-Panay at Negros Island. Maliwalas naman ang panahon sa Luzon, maliban na lamang sa Palawan na apektado na rin ng ITCZ. Nakakabulol talaga ITCZ na yan. Agwat ng temperatura makasama sa Metro Manila, 26 po hanggang 31 degrees Celsius. At sumikat ang araw kanina ka na 5:49 ng umaga. Sunset 5:31. MN News Nationwide. The sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang Philippine Coast Guard Bicol Region ay nagbabala sa mga malilit na bangkang papalaot sa kadagatan dahil po sa nakataas na gale warning. Gawa nga po ng LPA. Para sa detalye, kasama natin si Radjuman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Para maibsan ang anuman na rescue operation sa iba't ibang karagatan ng Bicol Region, minabuti ngayon ng Philippine Coast Guard District Bicol Operation Center sa kautusan ng ilang district commander na ihayag sa iba't ibang impilan ng radyo lokal. Tabag naman ang pamanahot ng mga maliliit na mga sasakyang pandagat at bikatig dahil niya ito ay maaaring suungin ang kapanganiban o panganib dahil na rin anya sa 4 hanggang 5 na metro ang taas ng alon, dulot na rin ng LPA at dulot ng hanging abagat. Ayon pa sa Philippine Coast Guard, mas mabuti pa na sila manatili muna sa kanilang mga pamilya tahanan para may patupad ang zero casualty. Tagamat anya sa mga kinamasagyang pandagat, dapat pa rin mag-ingat dahil anya sa iba't ibang o pabago-bagong kalagayan ng panahon at karagatan na maaari itong magdala sa kanila ng kapahamakan. Mas mabuti anya kung hindi kaya ay manatili muna sa mga pantalan at sa mga lugar kung saan nagkakaroon ng thick shelter o shelter area para walang balakid sa kanilang mga sagyang pandagat at mga tripulante. Inasin ng Red Juman Leo Barceliano mula sa Luzon ng Legazpi na nabigyan ng Albay Bicol Region, Tataag, RMN. Tiniyak naman ang Malacanang na magiging agaran ng pagbangon sa Marawi City. Sa interview ng RMN kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, tulong-tulong ang iba't ibang mga kinaukunang ahensya ng gobyerno para mapabilis ang rehabilitasyon sa lungsod. Anya, malaki rin na may tutulong ng martial law sa Mindanao para mapabilis ang rehabilitasyon. Kami din po sa Task Force Bangon Marawi ay very active in making everything work for our Maranao brothers and sisters. Kailangan po hindi na maulit yung nangyari sa Yolanda. Sinabi naman ni Task Force Bangon Marawi Christopher Purisima, wala pang tiyak na numero kung magkano kakailanganin pondo para sa rehabilitasyon ng Marawi dahil nagpapatuloy pa ang assessment sa naiwang pinsala ng bakbakan. Ang inaantay talaga natin ay yung talagang pagpunta natin sa main battle area dahil doon natin inaasahang makikita yung severe damage na naganap dahil dito sa hostilities. No? At once ma-assess na ito, natin masasabi kung magkano talaga ang kailangan natin para sa rehab and recovery. Sa ngayon, naglaan na ang gobyerno ng 5 bilyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng mga transitional shelters. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 7:09, mga kasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Pwede nyo rin pong mapanood kami sa live sa YouTube. DCXL 558 live stream. Magkakaroon ng papel ng mga katutubo at bakwit sa Marawi Rehabilitation Task Force. Iginiit ni Senator Nancy Binay. Para sa detalye, kasama natin si Radjuman Grace Mariano. Iginiit ni Senator Nancy Binay na magkaroon ng kinatawan ang mga katutubo at mga bakwit sa Marawi Rehabilitation Task Force. Ang 23-member Task Force Bangon Marawi ay binuo ng gobyerno para pangunahan ang recovery and rehabilitation ng Marawi City makaraan ang 5 buwan na pagdanas ng karahasan hatid ng teroristang grupong Maute. Ayon kay Senator Binay, hindi lang dapat mga opisyal ng iba't ibang government agencies ang nag-uusap sa pagbangon ng Marawi. Diin ni Senator
Senator Binay, dapat marinig din ang panig ng mga katutubo at mga bakwit dahil marami din sa kanila ang labis na nagdusa at naapektuhan ng gulo sa Marawi. Itiniliwanag ba ni Senator Binay na bukod sa mga residente ay alam ng mga katutubo at bakwit kung ano talaga ang kailangan ng Marawi City para ito ay lubos na makabangon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng GSEXL 558, Tatak, RMN. Bilang ayuda naman upang muling makabawi at makabangon ang mga bakwit ng Marawi. Sinimulan nang ipamahagi ng Department of Trade and Industry ang kanilang panimulang negosyo. Alamin natin ang detalye ng balitang ito mula kay Radyoman Angel Ronquillo. Bilang bahagi nga ng pagsisikap ng Business and Livelihood Committee ng Task Force Bangon Marawi na magkaloob ng tulong sa mga internally displaced persons sa Marawi City, 30 sari-sari store starter kits ang ipinamahagi at iba pamahagi pang muli ng Department of Trade and Industry. Ang starter kit ay binigay sa mga bakwit na nanunuluyan sa mga evacuation center sa Iligan at Lanao del Norte. Layo nitong bigyan ng pagkakitaan ng mga IDPs habang sila ay natili pa rin sa mga evacuation center. Umaasa naman ang Consumer Protection Division ng DTI na itutuloy na mga ito ang pagninegosyo kapag tuluyan ng nagdeklarang ligtas ang Marawi nang sa gayon na hindi na sila umasa o nakadepende pa sa tulong ng pamahalaan. Samantalang hinihimok din ng DTI ang mga bakwit na manatiling maging matiyaga at determinado habang ginagamit nilang kanilang mga starter kits para sa kanilang pamumuhay. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa DTI, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, kasado na po ang taunang uplan kaluluwa ng Philippine National Police para sa Undas 2017. Ayon kay PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa, sakop na uplan kaluluwa ang seguridad sa lahat ng sementeryo at iba pang matataong lugar kabilang mga airports at bus terminal. Ang kanilang paghahanda ngayong taon ay katulad pa rin sa mga nagdaang taon para sa obserbasyon ng araw po ng mga kaluluwa sa November 1. Paalala ng PNP Chief, huwag daw po iwanang walang bantay ha yung mga bahay at kung maaari huwag sabay-sabay na dumalaw sa sementeryo dahil maaaring samantalahin ng mga masasamang loob ang okasyon at baka manakawan kayo. Maging alerto rin sa paligid at i-report sa barangay o sa mga pulis sa anumang kahinahinalang tao na makikita o kayo umaali-aligid sa inyong lugar. Samantala, nilagdaan na ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Martin Delgra Memorandum Circular na nagpapalawig sa 20% diskwento para sa mga estudyante. Base sa nasabing Memorandum Circular, simula sa Oktubre 28 ngayong araw ng Sabado, magagamit na ng mga mag-aaral ang 20% fair discount sa lahat ng mga pampublikong sasakyan kahit weekend, holidays at summer break. Hindi naman sakop ng nasabing diskwento ang mga postgraduate students tulad ng mga kumukuha ng medicine, law, at iba pa mga masteral at doctorate degree. Magiging epektibo ang kautusan makalipas ang 15 araw, makaraang mailathala ang mga nilalaman nito sa mga pahayagan. Good news yan. Good news na, good Isa news. pang good news, Radyoman Ronnie. Ano yun? Awan ko kung para sa inyo, good news to. Pero mga kasama, yung insidente po ng mga pagpatay ng riding in tandem, bumaba. Yan ay inihag mismo ni PNP Chief Bato de la Rosa kasabay ng kanyang babala na uubusin nila ang mga nakamotorsiklong sangkot sa pagpatay. Bumaba or halos nawala yung motorcycle riding criminals. Pag sinabi kong uubusin namin kayo, ibig sabihin we will neutralize all of them. Ayon pa kay De La Rosa, mga kasama, kinakalap na nila ang record ng pagpatay na isinagawa ng mga riding in tandem. Pinag-iisipan na rin po nila kung kailangan magdeklara ng one-strike policy sa mga opisyal ng PNP na namumuno sa lugar kung saan talamak ang mga nakamotorsiklong suspect. Matatandaan inilunsad ng PNP ang pinagting na kampanya kontra motorcycle criminals matapos tanggalin ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pulisya ang pamumuno ng gera kontra droga at inilipat na sa Philippine Drug Enforcement Agency. Samantala, nananawagan naman ang mga magulang ni Carl Angelo Arnay sa Department of Justice para mapabilis na maresolbahan ang kasong murder, torture at planting of evidence laban sa mga polis at sa taxi driver na sangkot sa pagkamatay ng kanilang anak.
Sa reply affidavit ni Carlito at Eva Arnaiz, iginit nila na ang hindi paglalahad ng katotohanan ng taxi driver na si Tomas Bagcal tungkol sa pagkamatay ng kanilang anak ay patunay lamang na may kinalaman at kasabwat siya dahil sa pinagtatakpan niya ang ginawa ng mga pulis. Naging pabago-bago rin na mga detalye na binigay ni Bagcal sa ilang beses niyang pagbibigay ng pahayag. Matatandaan dalawang affidavit mula kay Bagcal ang hawak ng pulisya, ngunit iginit ng driver na pinilit lang siya ng mga pulis na pirmahan ang mga ito. Itinanggi din ni Bagcal sa kanya nang galing ang mga nakalahad sa dalawang affidavit na nasa pulisya at ang written affidavit niya na isinumiti sa investigasyon sa Senado ang naglalaman ng katotohanan. Gayunman, ginamit pa rin ni na PO1 Jeffrey Perez at PO1 Ricky Arquilita ang ikalawang affidavit ni Bagcal. Binigyan naman ng DOJ ang mga pulis at si Bagcal ng hanggang October 26 para magsumite ng kanilang kasagutan. Pahabol na balita masama dyan sa Iligan. Ang curfew hour po ay wala pang balak alisin ng pamalalusod. Para sa update, si Radjuman Jiner Kabanday ng RMN Iligan. Jiner. Wala pang balak ang pamahalang lokal sa lungsod ng Iligan na alisin ang ipinapatupad na curfew hour sa lungsod. Ito ay kahit idineklara na ni Presidente Rodrigo Duterte na malaya na ang Marawi at inutos na rin kahapon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa pagpapahinto na ng opensiba sa naturang lugar. Ayon kay PNP City Director Police Senior Superintendent Leonie Royga na mas mabuti na rin may ipinapatupad na curfew hour sa lungsod dahil hanggang ngayon ay patuloy pa silang nakakatanggap ng banta ng seguridad. Isang malaking tulong rin sa pagbaba ng krimen sa Iligan ang pagpapatupad ng curfew hour, kaya't bumaba ang krimen sa lungsod gaya ng patayan, nakawan, huldapan at marami pang iba. Kahit mismo si GA ay pabor na huwag nang alisin pa ang curfew hour sa Iligan na magsisimula alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Kauban mo sa DXI sa Iligan, Radjuman Junior Kabanday, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Alas 7:17 na umaga sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samabangan niyo po dyan sa kasamahan natin sa Pagadian ngayong umaga. Susunod na po ang programang Straight to the Point. Kasama sina Radjuman Mel Coronel at Kenneth Bustamante. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, yung Radjuman, ako si Buddy Oberas. At Radjuman Rodi Ramos. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM ay aking best friend. Walay loob mo, di ba? Anto'y gagawin mo't computer shop eh. Nayari ka? Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 7:20 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Ella Lambingera. Eto naman tayo mga best friend, arriba para sa ating IFM Joke Battle. Sabi nila, magbiro ka lang daw sa laseng, wag lang sa bagong gising. Sa mga best friends natin na bagong gising dyan, pwede na yon. May joke ako sa mga bagong gising. Ubus na yung breakfast. Charot lang, may tinabi kami para sa iyo. O isend na ha, kung meron kang joke dyan, pwede mong ipadala yan sa aming iText line. That is 0949-614-0306. Sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Tanggalin natin ang bad vibes sa pamamagitan ng inyong mga jokes, mga best friend. Kasi diba, ang aga-aga, tinotorture mo yung sarili mo sa kabad tripan mo. Huwag kang ganun, okay? O, eto na, simulan na natin to. Ang joke nito ay galing kay Carla. It's joke time! Joke time! It's joke time! Oh, sabi na dito, Ate Ella, anong hayop ang hindi pinapansin? So dami pa naman ng hayop. Yung aso nga namin, minsan di pinapansin ng crush niya eh. Tinatalikuran lang siya. Ano daw? Layon. Talaga lang ah! Layon! Ang galing naman! Pinaghandaan. Di ako in-inform, Carla. Oh, eto pa! Hashtag IFM Best Friend Club, Best Friend Ella Lambingera, hashtag IFM Joke Battle. Pabasa naman to sa ere, ang aking joke. Ano to? Sana maraming matawa. Gary po ito. O sige, eto na, ang joke ng best friend natin na si Gary. It's joke time! Knock! Who's there? Gary V at Dina Bonavia. Ay, in fairness, pinagsama, star-studded ang araw na ito. Gary V at Dina Bonavia who? Dina Bonavia, my lover. You, Gary V with my friend. Di ko kinaya yung joke mo, bes! It's joke time! Dina Bonavia, my lover. Gary V with my friends. Galing-galing ah! Gusto mo na pulot yun! Hi kay best friend Joseph Gina, Dagupan City. O eto pa, ihabol daw natin to isa pang joke galing kay Texter 4085. It's joke time! Joke time!
Anong gulay ang nasusuot? May gulay. Ang alam ko niluluto yung gulay, bes. Kakaiba yung gulay nyo, sinusuot nyo, ha? Ano daw? Eddie, maonggay. It's joke time! Agayla ay maong-maongay. Pagkagaling-galing ng mga best words natin na sumama sa ating IFM Joke Battle sa darating po na Thursday. Uy, open na naman po kami ha para sa inyong mga joke battle. Dahil sa isang joke nyo lang mga best friend, maraming pipilit na tumawa talaga. True lalay. Labingin ko lang ha, itong best friend daw natin, si Mama Vivian, nakakatapos ng kumain. Maraming salamat. Agay! Ate Ella, ang joke ko is anong mas pangit pakinggan? Ano? Ay, sige, Angelo ah. Grabe yung joke mo, Angelo ah. Di ko kinaya ito ah. Sa darating na Thursday, pwede pa rin kayong mag-send ng inyong mga jokes, mga best friend, ha? At syempre, ang ating trending question pa rin ngayong araw ng Tuesday, kung magpapatattoo ka, best, saang parte ng iyong katawan at bakit? Ihabol na po yan dahil sa ating pagbabalik. Last batch po ng inyong mga kasagutan at syempre, ang inyong mga palambeng. Dito lamang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang mapapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Mamatayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan
things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, I sing along, then I sing along. I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. It stole my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight. You're my flashlight. Oh, I see the shadows long beneath the mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way. You light the way. You light the way. I got all I need when I got you and I look around me, see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. It stole my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight, light, light. You're my flashlight, light, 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 light. You're my flashlight, you're my flashlight. Oh, when I got you around me, see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You stole my heart when you shine it in my eyes. It's a sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're my flashlight. Getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight, light, light. You're my flashlight, light, light. Yeah, yeah. You're my flashlight. IFM ay aking best friend. Heto na naman ang pusong gising na gising. Sabik sa mangyayakap ng kay lambing. Umaga na pala pero walang pakialam. Kausap ka pahingi pa ng sandali. Minsan lang ako magkaganito. Puso kong umidlip, ginising mo. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo. Bago pumikit ang iyong mata, ayokong
ikaw ay nahanap mo. Ang panalangin ko, ako sanang naisip mo. Bago pumikit ang iyong mata, ayoko maniginip ng mag-isa. Ang panalangin ko, ako sanang naisip mo. Bago pumikit ang mata, ayaw na maniginip na mag-isa. Di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di Ikaw bata ka, wala kang kwentang anak. Ginawa ko ng lahat pero wala pa rin. Lumayas ka! Layas! Pepsi, Pepsi, anak niyo po ako. Hindi kita anak! Galing ako sa laman mo. Hindi ka galing sa laman ko. Galing ako sa dugo mo. Hindi ka galing sa dugo ko. Ikaw po yung sumama sa akin nung ako'y nagpatuli. Hindi ako tuli! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:42 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up.
coming up. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFM, King Best Friend. Hey girl, it's your song. Let's see that, but don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it down low. When you pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Go. Twerking like Miley. Go. You got everybody in this club looking at you, girl. How you move that thing from side to side. Of everybody in this club, cause I got you, girl. I'ma tell you what's going down tonight. Girl, it's gon' rain. That's that sound. That's steady shit that's got you like wow. And wanna let me beat 12 rounds. Baby, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it down low. When you pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Yeah, start twerking like Miley. Twerking like Miley. I know you wore them jeans, so I can see that thong. And pop it like Miley. And don't forget that tongue to tongue. 20 more shots, then I'll pass out. That's what I'm aiming for, baby, let me drown. When I wake up, I'm still in the club, looking at the DJ like turn my shit up. Oh, so when the beat drop, get yours out on the floor. And start twerking like Miley. Start twerking like Miley. Gon' get it, girl. Start twerking like Miley. Start twerking like Miley. Right beside me. I'ma make you call it in my Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM, King Best Friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hindi masimas mula sa aking bolang kristal? Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala frutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, manami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 7:52 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Ella Lambingera. IFM ang best friend mo, dugatan! Best friend, kung magpapatattoo ka, saang parte ng iyong katawan at bakit? Galing sa best friend natin na si Prince Jedal Tenyoso, siguro po sa puso. Agay, mampatattoo ka din magpuso. Agay! Yung pangalan po ng anak ko ang ilalagay ko kasi po, simula nung lumabas siya, napatunayan ko po sa sarili ko na kaya ko lahat ng pagsubok sa buhay ko. Good morning po, programang IFM Best Friend Club. Galing naman sa best friend natin na si best friend Mazza Diaz ng Santa Barbara. Ako best sa leeg, kaya lang baka pagalitan ako. Yung design po sana, Rosario, sabi niya. Ay! Galing naman kaya best friend na Jason sa may dibdib daw, right or left. Pangalan ng magiging asawa ko ang ipapatattoo ko, best friend Ella Lambingera. Pagka sweat naman ng mga best friend natin. Talaga naman. Alam niyo mga best friend, kahit saang parte pa yan ng katawan nyo ha, kung nanaisin nyo mga best friend, isipin nating mabuti mga best. Kasi hindi mo na maibabalik pa yung magiging desisyon mo na yan, best friend. Isang ano yan, isang pag-take ng rest mga best friend. Yung pag-take mo ng rest nung ikaw ay na in love, parang ganyan din lang yan, best friend. Masasaktan ka na naman. O diba? Good AM po, palambi naman po ang baby ko Mario. Ingat ka sa lahat ng ginagawa mo dyan sa may palaisdaan. Galing kay Texter 304. Hi kay best friend Paul Reyes na nakikinig sa atin from Shuttle Social. At kay best friend Jocelyn, kung magpapatattoo daw siya sa may braso, paro-paro kasi gusto ko po parang ganun ako. Napakaganda at malayang makalipad. Ay! In fairness, ang bongga nun. Ako, kung ano lang kung magpapatattoo lang ako, so far, wala pa naman akong balak. If ever lang, kung magpapatattoo ako, best friend, gusto ko dito sa may batok din. Tapos gusto ko yung pluma ang ilalagay. Yun lang, if ever lang ha. Pero sa ngayon, wala talaga akong plano. Antak-otak! Diba? Uy, susunod na ha, programang Ay sa Umaga. Maya-maya lamang makakasama ko po, best friend Dado Cancionero. Kami na po ang maghahatid sa inyo ng mga latest sa mundo
mundo ng chikahan, mga best friend. Hanggang alas 11 po yan. At syempre sa mga best friends din natin nagbo-birthday, pwedeng pa rin nyo pong isend ang kanilang mga pangalan dyan sa aming iText line 0949-614-0306 dahil sabay-sabay natin silang babatiin maya-maya mga best friend. Tutok lamang dito sa nag-iisang best friend radio station nyo, IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pwede. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko.
habang mas gusto. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 8:03 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! When lights go down, I see no
best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin, ikaw lang ang puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin, ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mangistorya, ibagaton ka aro to. Manaya bilay tula. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy,
prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 8:14 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Yung itsura ko po nung hindi pa ako artista, ganito na po talaga. Kaso, hindi ako makapasok-pasok, kaya nagpapangit ako. Ngayong nakalusot na ako, bumalik uli ako. Alam na! Grabe. Ang haba nung statement niya. Oo, at least nakalusot. Sino ba to? Walang iba kundi ang Funny is the New Pogi, Empoy! Grabe yung ano niya, no? In fairness, napanood mo na? Hindi pa, pero nakita ko yung trailer niya. Aha. Gumaganon siya. Galing nga niya dun eh. At ang ganda-ganda na naman ng kanyang leading lady. Kaya pati yung banat na naman niya, no? Oo, pero ito ha, para sa mga best friends natin, bakit nasabi ni Empoy yon? Kasi natanong siya sa isang interview mga best friend kung talaga bang nagpapangit siya para lamang magustuhan siya ng ibang tao, best friend Dado Cancionero. Sabi niya ganon, hindi po talagang itsura ko na to. O, diba? Ha? Joke pa rin talaga yung ano niya, banat niya, no? At yung kanyang bigote daw talaga, feeling niya, yan ang kanyang asset, best friend Dado Cancionero. Grabe. Alam mo na, magbigote hindi kasi ano eh, sa totoo lang, yun ang pinakauna mong makikita sa kanya, yung bigote niya. And somehow, yung bigote niya, yun din ang nagkakarakterize sa kanya. As a comedian. Okay. Diba? Kasi kung makikita mo yung bigote niya, nakakatawa. Ikaw talaga natatawa ka doon sa bigote. Yung bigote. Kasi parang, paano ba yung term? Parang ewan yung bigote niya eh. Kasi tingnan mo naman yung bigote niya, di ba? Hindi pantay-pantay. Oo. At merong kulang sa gitna. Parang diba? Side to side lang yung kanyang bigote. Pero kanya-kanya naman talaga tayo, best friend na Dado Cancionero, no? Sa pagiging, pagkakaroon ng asset. Kung sa akin nakakatawa, kay Chris, hindi. Nakakaano yan. Nakakit yan. Yan, gusto ni Chris Bigotilyo. Oo nga. Hi sa'yo, best friend Chris Cancionera. At eto na nga na nagbabalik itong si Empoy Marquez sa showbiz. Tiyak na hindi niya na to pakakawalan pa. Nasa kanya na eh. Limelight na to, best friend Dado Cancionero. Grabe kasi, di ba napakatagal niya nawala? Tama. Tapos bigla na lang siyang babalik. Pogi na kainak ko. Talaga naman, hindi na. At eto ha, isa pa na kanyang pag-amin, marami na daw ang pumipila sa kanya, marami na daw nagkakagulo sa kanya. Every time na pumupunta siya ng mall. Bongga, no? In fairness. Alam mo the way kung paano siya magsalita, tsaka ano niya, nakakatuwa kasi kahit ganun yung sinasabi, hindi ka nayayabangan yung dating. Natatawa ka. Natatawa ka. Bakit ganun no? Depende talaga sa isang tao. Sa pagkakasabi. Siguro dahil siya rin mismo, alam mo yun, hindi niya nilalagay sa utak niya. Diba, na gwapo ako, ganun. Ano lang, parang chill lang siya. Humble lang tayo. Humble lang talaga siya. Ganon! Ngayon lang din talaga ako nakakita ng humble na sasabihin niya, gwapo ako. Pero eto ha, ang ating pag-uusapan ngayong araw po ng Tuesday, mga best friend. Ang bilis ng araw, no? Kaya nga, Martes na agad. Pero bakit ganon? Tuesday pa lang, it feels like Friday, no? Dami mong ginawa, bes. I feel like Saturday.
Uy, eto ha, best friend Dadong Ansyonero ang ating pag-uusapan. Best friend, ano ang gusto mong balikan? Ay, At syempre, bakit na din? Send mo lang yan ha sa aming iText line. At 0949-614-0306. O eto, bigyan namin kayo ng isa pang umuusong word, best friend. Ano yan? Alam mo ba yung di kalab? Di kalab? Oo, balakid. Walang balakid, walang di ka love ngayong araw po ng Tuesday. Lahat kami. Oo, love ka naming lahat. Gagawa natin. Hindi ka love sa'yo. Gagawa namin yan ng paraan, mga best friend. Kaya naman, ituloy-tuloy lamang po ang pakikinig dito sa programang punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. without your smart mouth, drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding.
kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it although it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh, IFM, ay aking best friend. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'm
never let you go. Did I dream that we dance forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen, in a once and future dream, where the dancers never seem to stop. Oh, did I dream that we dance forever in a wish that we made together? IFM. Darling, tingnan mo nga tong anak natin, oh. Nagpadala ng sulat, tapos may picture pa. Sumisigaw niya ko, bingi. Uy, oo nga. Basahin nga natin. Aba, tingnan mo. Asinsado na yung anak natin sa US. Nakasandal pa sa isang magandang kotse. Naku, darling. Namimiss ko na tuloy yung anak natin. Darling, tingnan mo, oh. May nakasulat dito sa likod ng picture niya, oh. Basahin mo nga. Ito, basahin ko. Dear Nanay at Tatay, malaki po ang aking pasalamat sa kutsi na ito. Dahil kung hindi ako nakasandal dito, kanina pa ako tumumba. Hilong-hilo na po ako sa gutom. Ang hirap ng buhay dito sa US. Ayay! Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven.
will forgive their sin and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 8:35 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights
best friend. I see forever when I look in your eyes. You're all I've ever wanted. I always want you to be mine. Let's make a promise to the end of time. We'll always be together, and our love will never die. So here we are, face to face and heart to heart. I want you to know we will never be apart. Now I believe that wishes can come true. 'Cause I see my whole world, I see only you. When I look into your eyes, I can see how much I love you, and it makes me realize. When I look into your eyes, I see all the dreams come true. When I look into your I've looked for you all of my life. Now that I've found you, we'll never say goodbye. Can't stop this feeling, and there's nothing I can do. 'Cause I see everything when I look at you. When I look into your eyes, I can see how much I love you, and it makes me realize. When I look into your eyes, I see all the dreams come true. When I look into your I can see how much I love you, and it makes me realize. When I look into your eyes, we will always be together, and love will never die. When I look into your eyes, I see all the dreams come true. When I look into your When I look into That song was brought to you by Tanduay Ram. Tunay na ram ng mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
nababanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshigamis. Mala prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:47 na! Dado Cancionero, ela lambingera. Punong-puno ng chika! Palong-puno sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Sa mga best friends natin dyan na may hinahabol. Di ba? Habulin nyo lang yan, best friend. Habulin mo yung jeep na naun... Alam mo yung tipong tumigil yung jeep sa harapan mo, tapos nung nandiyan ka na biglang tatakbo. Ano problema mo, manong driver? Ayaw mo! Oo nga, sasakay na nga ako eh. Ganun eh, no? Ikaw naman, ewan ko rin kung bakit, hahabulin mo rin, no? Oo, syempre nagmamadali ka, best friend Dado. Pag tumakbo siya, hahabulin mo rin. Meron ba yung yung mga mababait na driver, kapag nakalampas na, best friend Dado, tapos nakita ka nila, aatras yung mga yan. Tama. Meron kasi yung mga iba, hihintayin ka na lang nila, maglakad ka dyan. Maglakad ka, bahala ka dyan. Yung iba, alam mo yung tipong pasakay ka palang, umaandar na siya unti-unti. Tapos pag sakay mo, bigla niya haharurutin, hindi ka pa nakaupo. Uy, dahan-dahan tayo sa mga ganyan, lalo na kapag lola at lolo po yung nasakay. Delikado pag ganun. True laleo. Eto ha, batiin daw natin itong mga best friend natin. Eto, sa aming tatlo na magdamag daw nag-work at hanggang ngayon, hindi pa natutulog. Pa-play daw ng kantang Beautiful in White ng Westlife. Naku, delikado yan ha. Huwag kayong magdamagang mag-work. Oo nga, mahirap na yan. Kailangan magpahinga kayo. Pahinga rin, ha? Eto naman, sabi niya rito, pakibati po kami. Ay, ano pala to? Eto, sabi niya rito,
Kahapon, nag-workout daw sila kanina. Ayan. Heto, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo. Kuya Dado, Ate Ella, pakibati naman po kami dito ngayon na nakikinig sa inyo na kumakain kasama po ng tatay ko na nagkakape. Hello sa inyo dyan. Roslyn po ito. Magandang umaga sa inyo na nagkakape. Maraming salamat. At eto din ha, good morning. Batiin daw natin ang mga best friends natin dyan sa may Maligaya Street. Gising na daw sila. Galing kay Crescencia de Vera Ibas. Kagigising nyo lang. Oo. Pa-play daw ng kantang Baby Shark. Baby Shark. At syempre, ang ating katanungan pa rin dito po sa programang Ay sa Umaga. Best friend, ano nga ba ang nais mong balikan? At bakit? Gusto niyang balikan yung kanyang kagwapuhan katulad ni Empoy. Eto ha, sabi ng best friend natin dito, #Ay sa Umaga, ang gusto ko pong balikan ay ang aking kagwapuhan din kagaya ni Empoy. Nakakamiss na Sawa na ako sa pagiging pangit. Grabe ka. Bakit kasi? Ano ba nangyari? Ba't ka napunta dyan? Siguro, sa sobrang habulin siya, kaya yan, gusto niya magpapangit. Pogi problems, di ba? Tama. Eto naman, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo, #Ay sa Umaga. Gusto ko pong balikan Ate Ella, Kuya Dado. Nung high school kasi nakakamiss yung teacher kong mababait. Mababait naman talaga yung mga teacher. Hindi naman lahat. Sige. Depensahan mo yan. Mababait yung iba, stricto. Terror yung mabait iba, Terror diba? yung iba. Kapakanan ay, pa rin kay Jurassic. Sino yun? Si Ma'am Jurassic. Kapakanan pa rin nila ang iniisip mo, best friend. Eto naman, #Ay sa Umaga. Ang nais ko pong balikan na Ate Ella at Kuya Dado ay ang aking pagkain na hindi maubos-ubos. Paano to? Patunda-tunda akya mamangan. Limuntan. Atalay babagak ka. Ate mantundakan mangan ka insan biglan ande best friend makapandiganad sa atan sumangan. Nakakawala yun ng appetite, no? Ay, naku. Dire-diretso ka labat. Dapat na mamangan ka. True lalay. Wala ting mamangan ka, mababantay ka. No, hindi mamangan ka, manluluto ka ni. Wala man. Wala ni awa, mamangan, mantitek, sagala susumpa sa palangan to. Wala mo, may arom, hindi. May arom, alawan text mo, tawag lang ka lang mo. Ay! Diba? Mamangan, don't talk when your mouth is full. No. No. Dado, no. No, I said no. Okay. You talk. Bakit ganyan lagi yung expression mo? Alam mo kung si Kabayan JJ, meron siyang bigets. Ikaw, I said no. No. Kakaiba to mga kalalakihan ng IFM Siyempre, kailangan natin makipagsabayan. True lalay. Sige mga best friends natin dyan. Nakikinig sa atin, pari-pari ka pa rin sumagot sa ating tanong na ano nga ba ang nais mong balikan? Isa na yan sa ating iText line. 0949-614-0306. Sa ating pagbabalik, susunod na po, pabilisan. Patalasa. 5-second challenge lang yan. Tawag ka na, 0917-411-7714 or 0915-577-5283. Lahat ng yan, dito lamang sa programang Kapi-Kapiling mo sa isang masarap na enjoyment programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark.
share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. IFM, ay aking best friend. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi mga narinig iba't ibang awit? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa. Ang ialay natin, tunay na pag-ibig, nang ito ang siyang maghari sa daigdig. Di ba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan? Di ba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino man? Di ba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin? Pasko'y buong saya, buong galak, nasa Bakit ba pag ang Pasko'y sumapit, mga tampuhan ay agad nawawagli?
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa Gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:05 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! You were searching
There's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mataga-tagar yamangan? Ang gapi kwarta to? Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tong, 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 tong. JB Bago kong ibang pagkaka talaga. Sa kusina ay maaasahan ka. Kahit simpleng pagkain, mapapawaw ka talaga. Pare-pare sa
Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367.
that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. I'm reaching for you. Are you feeling it too? Does the feeling seem oh so right? And what would you say if I called on you now and said that I can't hold on? There's no easy way. It gets harder each day. Please love me or I'll be gone. I'll be gone. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. What do you think of? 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 I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ang baka
rin. Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. IFM ay aking best friend. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik. Malaya ka na. Malaya. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik. Malaya ka na. Lolo Octavio! Oy, Crispin, bakit? Magkano po magpagupit dito sa barbershop ninyo? Pagupit. Mura lang, 150 pesos. Ang mahal naman! Yung magpaahit po? Ahit, 30 pesos lang. Ahitan nyo na lang po ang ulo ko! Ay! Classic! Ang classic talaga! Classic!
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:37 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan. Nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Walay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko?
katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matamuhan ang puso ko? IFM ay aking best friend. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. My love
was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing, and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Anong oras na? Ay, 9:48 na. That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Yung best friend mong Bibo, alam na! Grabe naman Bibo, no? Hindi, kasi yung pagiging bibo minsan, nakakairita. Tama ka dyan. Yung iba Bibo kasi sa kung ano-anong kabibuhan yung ginagawa eh. Ba't parang galit na galit ka sa mga pabibo? Hindi kasi nga best friend. Meron yung iba, hindi inilulugar yung pagiging Bibo nila. Alam mo yung tipong Bibo sa lahat ng Bibo sa lahat ng ano, ng lugar. Uy, matuto ka namang manahimik kung sakaling ano, di ba? Nalala, recitation! No, recitation. Ayos mo, laban. Di ba? Aral tang best friend. Pero na, may istorya na boyfriend, lalaki. Ay, masyado kang bibod sa atan, ha? Alam mo, best friend Dado Cancionero, dati, ang tawag dyan, recitation, diba? Oo, sabi ng nanay ko noon, ayan, itong anak ko, best in recitation. Pero ngayon, ang tawag na, pabibo. Diba? Pabibon maungtan. Oo. Kasi hindi naman masama maging bibo. True, Lale. Diba? Sa totoo lang, natutuwa ang ating mga magulang kung tayo ay bibo. Tama. Pero best friend, minsan, pag sobrang bibo naman na yung ginagawa mo, alam mo yung tipong kahit yung nanay mo may irita sa'yo. Kairita ka, bes! Gusto na kitang tampalin, anak. Werpa ka! Werpa! Masyado ka ng werpa! Anak, don't be bibo. No. Anak, no. Okay, bibo ka na. Hoy, batiin ko lang yung best friend ko, si Aljun, nakikinig ngayon. Pero eto ha, speaking of bibo, best friend Dado Cancionero, dapat yung pagiging bibo, may kinalalagyan yan. At syempre, hindi lang tayo mga millennials ang pwedeng maging bibo. Tama ka dyan. Sino pa? Syempre, ang ating mga lolo at lola na rin. Kasi eto ha, alam mo naman yung mga lolo at lola natin na medyo nalilesen na. Tama. Yung kakayahan nila sa araw-araw. Hindi kasi nga, syempre, sa pagdaan ng panahon, di ba? May mga parts ng katawan nila na nanghihina na rin. Ulale, pero eto, best friend, alam mo ba na merong isang solusyon ng sa gayon, kahit papano, mapalakas yung kakayanan ng ating mga lolo at lola. Uy, ano yan? Yung pagvo-volunteer na tinatawag natin. Pagvo-volunteer sa ano?
sa mag-volunteer sa mga isang organization. Kunwari, magkakandak yung isang organization na kung saan meron silang pa-feeding, meron silang pa-zumba, mga ganyan. Yung pagkasama-sama ng mga lolo, mga lola natin sa mga ganyang klase po ng event, makakatulong sa kanila. Best Friend Dado Cancionero. Ito kasi yung problema, ito kasi yung maganda dyan, no? Sa pagsama nila sa mga ganitong organisasyon, no? Nagkakaroon sila ng kaisipan, lalo na yung mga best friend natin na nagkakaedad na sila hindi pa walang kwenta. Diba? Kasi pag ganyan na best friend, pag nagkakaedad na yung isang tao, isa sa matinding kalaban niya is yung mental and emotional na problem niya dahil iniisip niya na wala na siyang kwenta sa buhay. Mata ka na pula na yun ganyan ganyan ang mga linya ng mga matatanda ngayon. Hanggang pulay kakanaan ko, pigay agaw labala, untik ladtawan. Oo nga, pero katotohanan, hindi po. Huwag natin silang durugin pa na hindi na nila kaya, best friend. Sabi ko noon, nung sinabi sa akin na ladtawan, ipila yung Mila, ba't yung balibalin tao? Ako naman, yung lola ko, sabi niya noon, last birthday ko na. Di kami naman sa bahay, pinaghahandaan talaga namin. Tapos, nung last na talaga, sabi ng tita ko, sabi niyo last na yung tas last na naman ngayon. Ano ba talaga? Sabi ka. Parang may gustong sabihin, ha? Oo! Pero ayun na nga, best friend, kasi, at saka, eto pag sila kasi very active sa mga bagay-bagay, nakakatulong ito para maging masaya sila. At tatandaan mo, best friend, happiness and laughter is the best medicine. True, Lalay. At eto alam mo ba yung pag-volunteer mga best friend, nakakatulong yan sa kanilang physical health at cognitive function. Yung cognitive function, yun yung pampatalas po ng memory mga best friend. Naku, yan yung problema minsan. Interqual si Kamay pasungsong. Ay pag ganon, pagka sinabi niya sa'yong, bakit? Sinabi ko ba sa'yong magwalis ka, tapos nagwalis ka, nagalit siya, medyo mali. Pero pag sinabi niya sa'yo na, binigay ko na ba yung sukli? Tapos binigay niya sa'yo yung sukli ulit. Alam mo na, masaya, di ba? Awat, best friend. Awat! Pero huwag niyo samantalahin. Tama, hindi porke pensyonado yung mga lolo't lola nyo, sinasamantala nyo. Huwag kayong ganon, mga best friend. At sa totoo lang nakakaloka tong mga nagkakakalat sa social media. Ano? Di ba? Meron yung isa, sasabihin ba naman mag-suicide na yung tatay niya para lamang ma-claim yung kanyang pension. Uy, wag ganon. Wag, best friend. Tatandaan mo walang kukuha ng pension kung wala yan tatay mo. Hindi. Tapos tatandaan mo, best friend, yung pera madaling maubos yan. Pero yung buhay, hindi mo na maibabalik pa. Isipin mo na lang, best friend. No, yung makukuha mo na pera, kabaong at lahat-lahat na gagasusin mo, kulang pa. Maubos din lang. Kaya wag. Wag, mga best friend. Masisipin natin yung isang buhay. Tsaka mas malaga naman talaga ang buhay. True, Lalay. Ako, grabe yun. Sabi ba naman, kailangan niya na yun para dun sa pera na makukuha niya pag namatay yung kanyang tatay. Meron tawag doon yung sa burial. Oo. Grabe naman yan, best friend. Huwag kayong bad. Nanay, tatay nyo pa rin yan kahit na medyo ulyanin na kanyo. Nanay, tatay nyo pa rin. Lolo't lola nyo pa rin yan. Diba? Uy, eto nakikinig daw sa atin from San Fabiana Jeep. Nakasakay dyan ngayon si Aljun. Hoy, hello! Kay Manong Driver at sa mga pasahero. Hello po. Hello po. Uy, ingat-ingat kayo, ha? Tama. San Fabiana Beaches. Uy, syempre yung mga katabi yung mga pasahero, ngitian nyo. Tama. Naniniwala ako kasi nang pag ginitian mo yung isang tao, best friend Dado, gaganda yung araw. Gaganda yung araw. Tapos ibeso-beso mo siya. Ay, iba naman na yun. Tingnan mo gaganda yung araw, no? Kahit hindi sila magkakilala. Oo. Magkatabihan sila. Lalo na pag bagong ligo ka. Ay ba? Napak, diba? Ang landi, best friend. Tapos, pagkatapos nun, basta huwag mo kakalimutan magbayad. Oo nga. Baka ka dyan, mag 1, 2, 3 ka, mahirap na, best friend. Siya, sige. Mga best sa Arriba, ha? Last na talaga, yung mga sagot nyo sa ating katanungan. Best friend, ano nga ba yung gusto mong balikan? Isama yan sa 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. At syempre, kami-kabiling pa rin po, best friend Alalong Binyara. At best friend Dado Cancionero. Ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM
Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Bitaw pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manali ka. Sinusundo asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko! Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na
Humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 10:05 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Just smile for me
and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride on the wings of love, up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now we live and breathe each other, inseparable it seems. We're flowing like a stream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love, of love. High FM, high aking best friend. Dreaming, I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again, just one
when I look into your eyes. Oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time that I call by. Just fall in love again, and when I do, can't help myself. I fall in love with you. I fall in love with you. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Ibagaton si Kalabat? Siya pa may kaibatonan ni man eh. Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Nakakatakot, nakakagulat, nakakatindig, balahibo. Pero nakaka
Kaloka! Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna! Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discounts on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ay, 10:19 na! That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Hi, ate! Hello po! May tao po dyan sa kabila. Punta po kayo dyan. Ayan! Ayun! Sige, eto na. Mga best friends natin na nakikinig ngayon. Happy best friend na listening po, ha? Huling bira na po ng inyong mga kasagutan sa ating tanong na ano nga ba ang gusto nyong balikan, mga best friend? Tama ka dyan. Text mo kami sa 0949-614-0306. Galing kay Lex Osayis, tama ba? Ang gusto kong balikan ay yung memory po namin ng utol ko. Secret crush na si utol ko na si Eureka Lynn Girl in the Rain. Kasi siya lang po yung nakakatulong sa akin kapag may problema at may project ako at higit po sa lahat. Siya yung nakakapagsaya ng araw ko. Mga best friend, mabati naman po kami dito sa May Kalasyaw. Nakikinig sa inyo ng programang Ay sa Umaga. Nahawa po kami sa utol namin. Pa-request daw ng kantang Sandali na Lang by Eureka. Sandali na, yung ba? Sandali na lang. Iba yun. Eto sabi niya na gusto kong balikan ay yung bag ko kasi naiwan ko kasi papunta na po ako ng school. Ay sa Agoo, si Mac Brian po ito. Andun po yung pera ko sa loob. Ano ba yan? Ako naiwan ko rin yung wallet ko. Paano ka uuwi ngayon? Aburido, di ba? Alam mo na this, di ba? Chat mo na lang. Dad, alam mo na. Wala akong pamasahe mamaya. Hindi, madalas ganun talaga. Kapag nagmamadali ka, marami ka nakakalimutan. I've been there. Kaya masama pag nagmamadali ka. True, Lale. Lalo na pag pita kayo nakakalimutan, kailangan mo ba talaga bumaba, best friend? Kasi nakakahiya naman kung hihingi ka dun sa kasakayan mo ng pera. Oo. At ang masaklap pa dun, best friend, kung binalikan mo yung pitaka mo, pagdating mo dun, nakalimutan mo rin na wala na palang laman. Yun lang. Binalikan mo pa, nag-effort ka, di ba? Pagdating mo dun, wala palang laman. Ang hirap! Galing naman kay VVV. Gusto mo na po balikan yung dating pamilya po namin, yung dating masaya, buo at kumpleto. Gusto ko po balikan yung dating bahay namin at alaala na mayroong masasayang alaala sabay namin ginagawa. Gusto ko pong bumalik sa nakaraan. Ayun! Batiin daw natin
sila dyan sa may Binday, San Fabian, sa may Lumanag family na abalang nag-aasikaso ng mga palay. Hoy! Hello po sa inyo dyan. Magandang umaga. Eto naman, sabi niya rito, pabati naman po kami dito sa may Mapolo-Polo Basista na nakikinig sa inyo. Pa-request naman po ng Closer You and I. Closer You and I. Uy, na-play na natin yan. The closer I get to touching you. Touch pa! Sige pa! Touch by touch. Ano ang kantang may touch? Ganon. Touch my birdie. Don't touch my... Touch my... Ano yung touch my body? Sometimes when we touch, ang the honesty's too much. Kansyonero talaga to si Dado. Kansyonero. Iba din eh. Ito naman, sabi niya rito. Ang sabi? #IFM ang best friend mo. Gusto ko pong balikan yung girlfriend ko dahil napagtanto ko po na mali po ang pangbibintang ko sa kanya at sa tropa niya. Oh, ayan kasi, bago mamintang, alamin muna ang katotohanan. Tama. Bintang ka ng bintang kasi. Di mo alam, may nasaktan ka na. Mali yung ginagawa mo. Alam mo, triggered ka na naman di ba? Ayan ka na naman triggered. Wow! Millennial words! Triggered ka na naman, ha? Nati-trigger ka na naman. Eto naman, mga best friends natin dyan sa may Patayak, Santa Barbara. Hello po sa inyong lahat, mga best friends. Hello, mga kabuwasan. At eto kay Joy ng Rosario na nakaupo habang nakikinig sa atin. Maraming salamat po. Hey, good morning. Last na kasagutan. Eto, sabi niya, gusto ko pong balikan ay yung alaala ng tatay ko kung paano niya ako ingatan at alagaan. Namimiss ko na siya agad. Sabi niya, kinuha siya sa amin. 13 years old pa lang ako. Ngayon 22 na po ako. Miss you, tatay. Parequest ang Dance with My Father. Thank you po. Galing yan sa ating best friend. Best, nag-text niyo tatay mo sa amin. Miss ka na rin daw niya. Tama ka dyan. Kaya, wag kang drama-drama na. Sige po. Biglang ganon. Alam mo, may napagtanto lang ako rito. Ano? Ang haba ng comment niya. The reply talaga. Alam mo na. Ikaw ba? Best friend Dado. Gusto kong balikan yung mga times na nagkamali ako. Ano yung mga pagkakamali na yun? Isa lang. Isa lang is yung pagpapabaya ako sa mga bagay na importante. Bakit? Siyempre, kung alam ko na ganun pala yung kahantungan nun, di na ako nagpabaya, di ba? So gusto mo na maibalik yon at maitama. Ikaw ba? Kung maiba, wag ka nang umiyak. Ikaw? Mash up. Ako gusto kong ibalik yung panahon na bata pa talaga ako. Kasi, ang hirap na... Kahit ba... Yes. Tumatanda, 59. Alam mo kasi hindi mo mapipigilan ng oras. Hindi. Pero eto seryoso. Gusto ko ibalik yung panahon na bata pa ako na wala gaanong problema. Wala ka pang kamuang-muang sa mundo ibabaw. Naglalaro lang kami ng 10-20, mga ganyan. Masaya lang ba? Diba? Tatalon-talon ka dun sa sa jumping rope. Natuwang-tuwa ka naman. Tapos nilalaro mo pa yung mga travel police, mga ganyan. Diba? Wala kang pakialam kahit na sugat-sugat ka na lahat, putik-putik ka na. True, Lali, wala kang pakialam kahit na magalit yung nanay mo kasi alam mo naman, at the end of the day, iyahag ka pa rin niya, ipagluluto ka pa rin niya ng masarap na giniling. Diba? Tapos laro ka ng laro ng Chinese garter, talon ka ng talon, kahit na naka-skirt ka ng maikli, nakita na ng kalaro mo. Wala lang, diba? Kasi ngayon, kapag nag-skirt ka, tanda-tanda mo na sasabihin, hala, malandi! Malandi ito, nangaakit ka kaagad. Ay, naku, nagpapakita ka kasi. Yan ang problema sa'yo. Kalma na. Kalma na tayo. Triggered na naman tayo nito. Na-shook na naman tayo. Sige, mga best friends, sa ating pagbabalik susunod ang iyong hashtag ka-birthday sikat. Alamin mo yan sa aming iText line 0949-614-0306. Ako, sa totoo lang, best friend Dado Kansyonero, gusto ko malaman kung sino nga ba yung sikat kong ka-birthday. Kasi, alam mo, sabi nila, kapag pareso kayo ng birthday, pareso kayo ng pag-uugali. May May pagkakawig. Oo, yun. Hindi, kasi, di ba, syempre parehas kayo ng kaarawan. Tulad nga na sinabi mo, parehas, may pagkakaparehas di ka. So, inulit ko lang po. Inulit ko talaga. Echo lang po yun, echo lang. Kaya naman, sa mga best friends natin dyan na nagpo-birthday, kulang pa po ang inyong mga handa. Kung meron ng salad, hotdog, pansit, spaghetti, palabok. Sarap!
Best kulang pa yan dahil hindi ka pa namin binabati. Abangan mo yan sa aming pagbabalik dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out what it takes to be strong. I was dreaming all day long, a drifting cloud. With eyes wide open, I would choose not to see. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. It seems like everything must come to an end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. IFM, ay aking best friend.
maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Ganito magsabi ng bad news. Hello boss, kumusta na po kayo dyan sa Davao? Okay naman ako dito. Kayo, kumusta naman kayo dyan? Hindi okay boss eh, kasi namatay po yung parrot nyo. Yung cute kong parrot namatay? Bakit? Kasi boss, napakain po namin ng dead meat. Bakit yun naman kasi pinakain ng dead meat? Saan ba yun nanggaling? Kasi boss, namatay po kasi yung kabayo nyo eh. Ano? Yung Arabian Stallion namatay din? Bakit namatay? Kasi boss, na heart attack po kasi. Pinagbuhat po kasi namin ng tubig eh. Bakit yung pinagbuhat ng tubig? Kasi po, nasusunog po yung mansion nyo eh. Ano? Yung mansion ko nasusunog? Bakit? Kasi po, natumba po yung kandila. Nasunog yung kortina. Bakit naman kayo nagkandila? Nag-brownout ba? Boss, wala naman pong brownout. Nagpuyat lang po kasi kami eh. Bakit kayo nagpuyat? May lamay ba dyan? Opo, boss. Kasi namatay po si ma'am kahapon eh. Ano? Yung mahal kong asawa, wala na? Bakit hindi nyo sinabi sa akin agad? Ang dami nyo pong pasikot-sikot. Mga walang hiya kayo. Tamoho kayo! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong
bula-bula. Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, Pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 10:41 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman, nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking
sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malin, ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Lahat na mismo nasa'yo. Ang ganda, ang bait, ang talino, inggit lahat sila sa'yo. Kahit pa itapat mang kanino. Kaya nung lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Hindi akalaing sabihin mong ako na yon ang hinahanap mo. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Kinikilig pa rin ako, ang sarap magmahal pag panalo. Nag-iisa sa puso ko, di kaya di na ba magbabago. Ako ang pinili sa dami ng ibang nirereto. Hindi akalaing sabihin mong ako na lang ang kulang sa iyo. Oh, nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Nasa'yo na ang lahat. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, mag-isip ng negosyo, hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:51 na! Ela Lambingera, Dado Cancionero. Happy birthday! Uy, eto, happy birthday sa ating dating OJT na si Dan Ray. Uy, Dan Ray. Happy birthday din kay Kennedy Soriano, Pauline Cerezo, Chris Ibasan, Mark Anthony Laza Valdos. At kasama din ngayon dyan sa mga nagbo-birthday si Ana Victoria Magdo Flor, si Lani Palma, Marjon Legaspi at Jimenez Daria Gilbert. Ayun, batiin ko na rin ang happy birthday. Oo, si Raymond Reyes. Ayan, at happy birthday din kay Kim at kay Nostre Hello at kay Nilwick Ferrero, Jack Samson, Kimi Kim, Kimberly Adawoy, Dali Ann, Clarissa Paz, si Vance, si Diana, si Lani Laganas Palma, si Lovely Salvador. Uy, at saka kay Councilor Joel De Los Santos, happy birthday po. At happy birthday! Kay Jake Villaranda. Uy, best friend, batiin lang muna natin ang best friend natin from Maluwad, si Liner na nakikinig daw sa atin. Maraming salamat. Ang ka-birthday mo na ngayon, best friend, ay walang iba kundi eto, pakinggan natin ang kanyang kanta. You used to call me on my. You used to. Yeah. You used to call me on my cell phone. Walang iba, best friend, kundi si Drake. O mas kilala sa totoong pangalan niya na Aubrey Drake Graham. Oy, best friend na. Isa siyang rapper.